birthday din si ate. Happy birthday sa aming Mr. Gaku. Happy birthday. Welcome to Mr. Potato. Thank you. Thank you. The man behind the malamiang pagkaon diri sa Mr. Potato Diner, guys. Chef. Okay, thank you. Hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. So today is Friday, TGIF. Oh, today is September 25, 2020 and we are here at somewhere baseline diri sa Arbuites Street, Cebu City. And nasaan ko padulong diri? Okay? Kanina niya yung tito. Ngawat ko og Capitol sa may Sibudok. So yung toyok pa ko balik diri. So then I found Mr. Potato because I know I'm craving for potato, for fries, for some milk tea and some burgers. Sana may itlog. Before ko mato sa grocery later, kaya mukhaon sa ko diri sa Mr. Potato. Didn't expect yan. As like pagkaon dahil nga aside sa mga fries na apa sila mga meals, diba? So ato na i-try karon. Ay kabala ka guys, nag-face shield ko ganiha. Duwan ako kisuot kay kinaw na basag kay sa audio, nag-face mask lang ako, kinapang ko sa gawas. So karon, let's do it and experience Mr. Potato. Mr. Potato Potato. Come on guys, let's try Mr. Potato Diner's new normal dining experience. Let's go guys, and don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Mampi mga ka-share, peace and love guys. As usual, dapat observe social distancing, no face mask, no entry. Oh, they're on Food Panda, you can go, and a select food spot over there. Okay guys, so nato dili karon sa Mr. Potato Diner niya. I-order na ko sa kong order. Actually, mo nila sa second branch niya. Ilang first branch niya nasa Talamban. So mo ding wako kay Bao, kaya siya sa Talamban, di ba? And then, anniversary nila October 8 sa Talamban. You may want to check that one out sa katong mga taga-Talamban, itong mga viewers na. Nasa sila breakfast, nasa sila lunch, nasa sila mga fries. So, kanatong tilawan karon. Order ko og lahong wings. Kami yung fiber yun. Jillian. Birthday. Here at Mr. Potato Diner, there is a baseline. So much we have hindi pagkaon delay. Nasa dahil yung mga offer natay for breakfast all day siya, so you can order this one. And then natay mga meals, natay tuna. We have chicken wings and we have pork ribs. And then we have ribs, smoothies, milk tea guys. And then of course, dili potato, sa potato kung wala yung fries, di ba? And what interests me is this flavor ng sweet pork. Ikaroon pa pagkalumog ng sweet pork ng flavor sa fries. So let's try that one later. We have here the burgers and the hot dog. Nga hot dog guys, nga sauce na wala itihik. Just the good fish sauce. Pagkama na ito siya i-fry yung fish. Wala yung fish. Ako na sa pagkawag na gano'n. Kabakit na nila. Si there's a background. Yeah. Oh, by the way, this October, Naay promo diri sa Mr. Potato Diner diri sa baseline. So 10% discount for each product siya. So 10% discount if you order like burger, and 10% discount po sa drinks. So only here in baseline. Sa Talamban po na branch, nasa different, nasa Talamban branch sa Mr. Potato Diner, lahat po nila ang promo at kaya anniversary mga ganito. So ako pa sa inyo guys, sabi naman doon sa baseline ay mga mabusog pa mo, makatipid pa mo, dapat pa dyan ka. Sige, let's try. Ako una mag-try ang kanin
sweet corn and rice. From the cow to sweet corn. My favorite sour cream is what? Kaning spicy. Kaya yun yung spicy corn, spicy barbecue. Spicy good barbecue. Spicy good. Yeah. Kani, sour cheese. Kala pa sa mo kaning. Sour cream and cheese. Sour cream and cheese. Yes. So, if ganahan mo ka something new, mo na siya get something new din sour cheese, sour cream and cheese. Napikit! Huwag ka na, kailangan mo usap mo. Pwede barbecue. Ang technique guys, basta pagkakong dagan, hindi sa mga kakong drinks. Kakao. Hindi sa mo inom mo drinks kaya, busog na tayo. So karoon na itong ilawan ang heavy meals o heavy tayo. The pork ribs comes with mashed potato and then gana with corn and ang side dish. Pwede siya mashed potato, pwede po siya rice. Ang iba sa yung ribs. Java rice. So yes. Alam mo ano bilang Java rice. The last time I had pork ribs was like January ko siguro or last year. So it's gonna be my first time having pork ribs like this. So the sauce is not too sweet. Naman mashed potato. Mga guys, sa inyong panatuloy na karoon, itong suyahan, magabi, shrimp ko maayo guys kayo. Nakakauban sa trabaho ka. Dapat bilang tulong. Sumuna nga. Usually, binakaroon ng trabaho daghan kayo. Karoon sa dakong trabaho, umanog, midnight. Niya. Kung like sa una nga, kung ma-stress ko kayo, makawan ako sa gawa sa stress eating, no? Sa fast food or sa ligya o ganang diplom sa apas pa. Kaya nga karoon, parang tinang kaso, wala yung mo deliver of midnight. So muna mo snacks, biscuit, tamang dalawang isang kamot or kumedal-dalal na early mo na kastorage. Okay, so yesterday, story na po ko guys. Ambot lang, pero nag-grade ko sa reside ng egg. Yes, na-agree guys ito. Ang ilang to sinigas kay tender guy. Nag-grade yung itlog. Ayun, pwede ako na nag-grade yung itlog. Pumunta ito sinulog. Ito ang story ay. Wala sa itlog. Ayun, pag na-ari. Pwede na later dito this fight. So if you're following me sa vlog, nagluto ng chicken wings sa pag-quarantine last time, palpak siya. Pero guys, buffalo wings. Yeah, 1 kilowatt. Halang siya. Halang. Siyempre, halang din ang buffalo wings. Tapos yung buffalo wings nila halang guys. So kasi like different kinds of burger. Kasi double patty, kasi like a cheeseburger, not like regular burger. Yeah. But alam about their buns. Oh. Hindi siya flat. At sila nagawag sila patty. So hindi siya basta-basta ki-order lang sa gawas. So sila gagawin mo ng patty guys. Hindi know? Grabe yun, first eating na yung nakita. First eating na delay. Kaya, gabi yun ako na-stress. Ikaw na pupunta. Siyempre, wala man tayo delivery or wala man tayo luto. Kailangan, di ba? Parang ako first eating.
Naman sir. Sir? Sir, no? Oh, gunahan dito sa kuan. Sino may umukit siya niya. Ang sauce sa kuan sa ring. Dili sa tangis. So, dili ko ma-pull under so. Ang kaning burger, paglawan mo na ba kapatid ng ituan? Nabili siya ng kuan. And as it pickles, Homemade patty. homemade siya ng kuan. As it pickles niya. Kamera kayo na ang burger direct ng pickles na kuan. Alright, so guys, galing sa akong ginawa na rin. Kaya busog na kayo ko. So, karon ako lang na siya i-end ang video. Thank you for watching this video. Thanks for joining me sa ato pagkaon karon dire. First of all, thanks to Mr. Potato Diner here in Baseline for having me in this mukbang and mukbang. Check out Mr. Potato Diner Baseline branch on social media. I'm gonna post the links on their pages below in the description box. And then this October, that's like discount promo here, so all products have 10% discount. So guys, and also they are on Food Panda and Grab Food for deliveries. You can also message them on their Facebook page directly for delivery crew, guys. So, okay, so that's it for today. I love you. Don't forget to like, subscribe, and share. Peace and love.